anak ng dilim ay nasa pangangalaga na ng Haring Asur. At siya maghahanap ng batong magpapalaya sa iyo, minamahal kong prinsesa. Magaling ako. Wala na talagang makakapigil sa aking paglaya. Kahit ang Haring Asur, malapit ko nang sakupin ang kahariang engkanto. Mahal na prinsesa, okay ka lang? Iniisip ko lang si Juan Niway. Walang may alam sa atin sa pinaplano niya. Kung nasa panganib na ba siya o ano. Paano kung may mangyaring masama sa kanya? Baka dapat hindi ko siya hayaang gawing mag-isa ang binabalak niya. At ang mahirap pa nito, walang nakakaalam sa atin kung nasan siya. Liyagrande. Ito ang lugar na matagal kong tinagaw. Walang nakakalam ito kahit sino. Tay, ang ibig niyo pong sabihin, ang lahat nakatira dito aswang. Lahat makikita mo. Aswang na nabubuhay ng normal. Pero handang lumaban kung kinakailangan. Ginawa ko kompleto itong lugar na ito. May paaralan, ospital, at pati supply ng pagkain na hindi kailangan pumatay ng tao. Ito yung sinasabi ko sa iyong inosenteng aswang na pinagkakaingatan ko. Na umaasa na bigyan sila ng magandang kinabukasan. Kinabukasan ng mapayapa, umaasa sila sa anak ng dilim. Magandang araw po, Ama. Nagluto po ako ng espesyal para sa kanya. Maraming salamat. Maraming salamat. Upo kayo. Juan. Dito libre ang pagkain. Kahit nung oras, pwede silang kumain. Magandang araw po, mahal na prinsipe. Magandang araw din po. Tikman po ninyo itong goto na niluto ko po para sa inyo. Pasensya na po, pero hindi po ako kumakain ng lamang loob ng tao eh. Huwag po kayo mag-alala. Alam ko pong hindi kayo kumakain ng lamang loob ng tao. Espesyal ko po itong niluto para sa inyo. Lamang loob ng baboy po ang nandito. Tikman po ninyo. Masarap po ito. Salamat ako. Nakakasakit ka niyan eh. Paano ako makakakain ito? Sobra akong nag-aalala kay Juan. Best friend naman kasi. Sabi ang labo ng plano niya. Asyo? Anong plano? Sabi ko, kailangan kong mag-isip ng plano kung paano mahanapin si best friend. Ikaw ha? Baka eh, meron kayong pinaplano ni Juan na hindi yun sa akin sinasabi. Magsalita ka, Asyong, ha? Dahil kung hindi, malilintikan ka sa akin. Hindi, Kuya Asyong. Tingnan niyo yung balita, oh. Tungkol sa apat na bulkan. Please! Papakita ng seismic activity ang apat na dating natutulog na mga bulkan sa Pilipinas. ang Anilaw Hill sa Batangas, ang Mount Makiling sa Laguna, ang Mount Katmon sa Cebu at ang Dos Hermanas Pig sa South Cotabato. Tay, ang pagputok ng mga bulkan na yan ay may kinalaman sa propesiya ng anak ng dilim. Bakit alam mo tungkol sa propesiya? Nabanggit po sa akin ng mga kaibigan kong diwata ang tungkol sa propesiya. Ito ang katotohanan, anak. Pagsabog ng apat na bulkan, matatakpan ang langit ng abo at ito ang pupuno ng kadiliman. 3 araw na mangyayari ito. At doon, malayang makakapag-anyo tayo bilang aswang kahit kailan natin gusto. At ito ang pinakamalakas na aswang na ginamit ng ating mga ninuno nung nakipaglaban sila sa mga tao. Yan ang katotohanan sa ating mga aswang. Hindi na ako dapat mag-aksaya pa ng panahon. Kailangan kong bilisan. Kailangan kong makuha agad ang bato ni Saragnayan at mailabas mula dito bago pa dumating ang 3 araw ng kadiliman.